Lagi na lang ako. Napapaluha dala ng labis na pag-aalala ang 39 anyos sa si Rinaldo Margallo Jr. 5 araw na kasing nawawala ang kanyang 45 anyos na kinakasamang si Lorenzo Banyas, Public Information Officer ng Daraga Public Safety Office. Kwento niya, itong Sabado na nagpaalam sa kanya si Lorenzo na dadalo ito sa reunion ng mga dati nitong kaklase sa kolehiyo na gaganapin umano sa bayan ng Bakakay. Ngunit huli na nang malaman niya na ginanap ang reunion sa Catanduanes. Aniya, hindi niya kilala ang mga klase ng kaniyang kinakasama kaya hindi niya alam kung paano ang mga ito makokontak. Nagkakumpu ako, baka may nangyari na. Gusto ko lang po siya makunta kung nasaan na siya. Kung kumusta siya, kung uuwi pa o hindi na. Dagdag pa niya, mabait at maalaga ang kanyang kinakasama. Wala naman daw silang matinding pinag-awayan at masaya naman umano ang kanilang pagsasama. Lorraine, sana umuwi ka na tayo. Maraming nag-aantay sa iyo dito. Mga katrabaho mo, pamilya mo sa Kilikaw, pamilya mo dito sa bahay. Sana umuwi ka na. Pwede mo na mapito pag-usapan ko ng problema mo. Ayon naman sa hepe ng PSO Daraga na si retired Police Lieutenant Colonel Gilbert Otibar, maaasahan at dedikado sa trabaho si Lorenzo. Wala din daw itong kaaway at wala din silang maisip na dahilan para magtago ito. Kaugnay nito, patuloy pa rin daw ang kanilang paghahanap kay Lorenzo. Sabi ko naman is we are going to make a call or message sa mga naging classmate ko ng Catanduanes, mga former, mga PNP na kung sakali po na itong tao na to dahil ang lugar na puntahan niya is Catanduanes, so sabi ko tulungan niyo kami to locate the whereabouts ni ito nga ng aking PSO na si Lorenzo Jor Cabañas. Sa mga nais magpaabot ng impormasyon sa kinaroroonan ni Lorenzo, maaari kayong mag-contact sa mga numerong makikita sa inyong mga screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.